Dahil sa pagluluto mo, isang pangako na naman ang nasira. Ano? Yung diet. Pagda-diet. Hi guys! Isang mapagpala at mapagpalayang araw po sa ating lahat. Happy weekend! Yay! So dahil weekend ngayon at meron tayong time, sabi ko kay Becca, ako muna ang bahala sa aming lunch for today. So samahan niyo po ako, magluluto tayo ng air fryer fried chicken. So katulad nga po ng binanggit ko kanina, ang ating recipe for today ay air fryer fried chicken. Ayan. So ang gagawin natin yung parang Max's style. Kaya ang ating mga ingredients, syempre chicken. Ayan. Isang buong manok yung ating lulutuin. At meron din tayong bawang at sibuyas. So meron tayong red onion, meron din tayong white onion. Meron din tayong luya. Meron tayong nor cubes, pamintang buo. At meron tayong, ang tawag po dito ay salay. Pero sa ibang lugar, it's known as tanglad or lemongrass. At meron din tayong liquid seasoning. Yan. So, una, ang gagawin natin para siguradong luto yung ating manok ay pakukuluan muna natin siya. So, ipe-prepare ko na po yung ating mga ingredients para sa pagpapakulo ng ating manok. So, dahil gagamitin lang naman natin ito for boiling, okay lang na kasama yung balat. Pati ito. Okay lang na kasama yung balat. So, medyo naiyak ako guys gawa noong paghihiwa ko ng sibuyas. So, ito yung ating salay or tanglad. At meron din po pala tayong, hindi ko nabanggit dahil magkasama siya kanina. Hindi ko napansin. Ito naman yung ating spring onion. Yan. So, yung salay ay ating bibilutin ganyan. Kailangan careful dahil maaring makasugat yung dahon ng salay. So, atin lang siyang bibilutin. Yan. So, salay po ang binibilog ah, hindi tao. Wow, may hugot. Yan. So, basta bilugin nyo lang po siyang ganyan. Yung isa din, pwede natin siyang bilugin. Ito, mahaba. Ayan. So, bilog na natin. Ang pangit ng pagkabilog, guys. And then, itong spring onion ay atin na rin i-chop. So, after washing our chicken, lalagyan na natin siya ng laman sa loob. Maganda sana kung medyo malaki yung ating lutuan. Isang salay, lagyan na natin dito. At yung iba pang mga natira nating ingredients ay ilalagay na natin sa labas. Lahat yan. So, nilagyan na po natin ng tubig. Yan lang po natin ng pamintang buo at konting patis. Konti lang. Para mas maging malasa, lalagyan din po natin siya ng nor cubes. So, lagay ko lang siya dito. Matapos po nating mailagay yung nor cubes, tatakpan lang po natin to at hayaan po natin siyang kumulo mga 35 to 40 minutes. 15 minutes na ang nakalilipas guys. Tingnan lang natin. Wow, kumukulo na siya. Kuluan pa natin siya guys para lutong-luto talaga. So update lang guys, habang pinapakuluan po natin yung ating manok ay bigla naman nag-brown out. At itong brownout na to ay hindi nakaschedule. Usually po, kapag bago mag-brownout ay nakaka-receive ako ng notification tungkol sa power interruption. So, ito ay unscheduled. And hopefully, ay ilang minutes lang ang itagal nito. Sana naman ay huwag tumagal ng oras. Dahil kapag hanggang mamaya po ay wala pa rin kuryente, ay hindi natin magagamit yung air fryer. Diba? Hindi natin magagamit yung air fryer sa pagluluto ng manok. So, ang gagawin natin, magiging deep fried. Magiging deep fried yung ating chicken. Eh, umiiwas na nga po tayo sana sa mamantika. Pero, wala tayong choice. Kapag walang kuryente, ay dilulutuin natin siya doon sa usual or traditional way ng pagpiprito ng manok. Pero maaga pa naman guys, ilang minutes pa. Hopefully bumalik na ang kuryente maya-maya. Tatapos po natin siyang pakuluan. Lalagyan naman natin ngayon ng liquid seasoning. Ito lang yung ilalagay natin. Finally, may kuryente na. So, ibig sabihin, pwede na po tayo mag-air fry ng ating chicken. So, ito na siya guys. Ready for air frying. So, yung settings po niya, ayan yung naka-auto siya. Preset function sa whole chicken. 180 degrees Celsius and then 30 minutes. Pero, titingnan-tingnan naman natin after a few minutes kung naluluto ba siya. So far, mainit sa likod, so it's working. All we have to do now is to wait. So, luto na po siya. Atin na po ngayong aahunin. Wow! Para siyang turbo chicken. Sarap. So, sigurado tayong luto to dahil nga atin na siyang pinakuluan kanina. So, nakita nyo guys, ito oh. Yan. Iiwan na lahat nung oil niya dyan. Hindi tayo naglagay ng oil guys ha. So, ito yung galing mismo sa manok. So, ayan guys. Ready na ang ating lunch. Ito yung ating chicken. And then, nag-prepare lang ako ng sausawan. Ito lang ay pinaghalong toyo suka. Tapos, meron din siyang kaunting onion and chili. Ayan. Meron na rin kaming konting rice. So, ano kaya magustuhan kaya ni Becca namin? Kinakabahan ako, guys. Baka hindi masarap. Amoy pala. Talagang kinakabahan ako. Baka hindi masarap. So, itatry na natin siyang hiwain. Ooh. Let's try it. Para makita natin kung ito yung loob. Wow! Yan. So, lalagyan ko na si Bikini Man ng kanyang food. The other one is for me. Kain na tayo, Bex. Let's eat na. The Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Jesus, O Lord, and this sake is about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Sana magustuhan. Itigman ko na muna. Mukhang luto naman siya. Parang crispy on the outside. Eh, pero medyo soft on the inside. Eh. Ito pala yung kanin ako pa naamoy na sabi ko ito naman. So this is the moment of truth. Ilaw mo na agad dito. Yung tunay. Yung tunay. Parang siyang... Ano tawag dito? Parang siyang... So, hindi tayo gumamit dito, Bex, ng usually, di ba, pag nagpa-fried chicken tayo ay meron tayong yung coating na ginagamit. Yung halimbawa ay tawag doon, yung powder. Powdered coating. So, ito wala po tayong ginamit. Sarap. Parang may natikman ako ganito. Nalimutan ko lang kung ano. So, ang tinatry... Parang litsong manok. Sarap. Ang itinatry ko kasi talaga sanang i-achieve ay Max. Max's style. Sarap. Pero sa Max, mas dry yung chicken niya. Ito hindi siya dry eh. Parang, di ba yung sa Max pag ginanon mo ay talagang tuyo yung ano na. Yung loob. Parang talagang alam mo pritong-prito. Kasi yun ay deep fried. Ah, deep fried. So tayo kasi ang ginamit natin ay air fryer. So hindi siya, ayan, wala siyang oil. Pero siya po na may luto. Luto naman siya dahil siya ay ating pinakuluan na ng almost 40 minutes. Wow. Kaya luto siya. Kaya pala malambot na siya. Sarap. Kung medyo health conscious ka, okay siya. Wala siyang oil. Tapos pati yung saltiness niya, very natural. Sarap. Natila niya pwede na magluto pero talaga makapawaw ka sa sarap. Dahil sa pagluto mo, isang pangako na naman ang masira. Ano? Yung diet. Pagda-diet. Papalaki naman po ang kain ko. Uy, pero hindi nga nasarapan ka. Yes, mami. So sarap. Buti na lang may suka pa. Kasi masarap siya talaga ang isaw-saw ay sa pinaghalong toyo at suka. Yung way ng pagluto niya, parang ang concept niya talaga ay lechon. Yung kanya pating balat ko ay malutong, no? Lumutong po, malutong po yung balat niya. Hindi nila karinig, pero pag kinakagat ko siya ay malutong na. Crispy. Kauti pa po, promise. Okay. Ako nagbabawas ako sa kalis. Char! Pag ganito, masarap ang luto. Parang... Aww. Parang kasalanan ang pagbabawas. Kasi ayaw ko maging sinungaling sa sarili ko na gutom ka pa pero... Salamat sa masarap na luto. Yay! Yan! Busog na busog! Nagustuhan mo, Bex? Sobrang nagustuhan ko po at nakailang round ako ng kain. Ng rice. Salamat sa masarap na pananghalian at kaLEYAan. You're welcome! So, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta, hindi lamang sa aking channel, kundi sa buong Team Kitty. That's it for today's vlog. I hope you enjoyed watching. Lagi po nating tandaan, patuloy tayong magmahal, patuloy tayong maging masaya dahil may kaLEYAan ka. Thank you for watching. God bless. Bye-bye! Mission accomplished! Tara!